Rider naman na nangaladkad ng aso sa bayan po ng Calasiao, Pangasinan, Natunton na. Para sa detalye kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Natuntunan ng mga otoridad ng rider na nakuhanan sa isang viral video habang nangaladkad ng aso sa Banaoang, Calasiao, Pangasinan. Matapos umani ng matinding reaksyon mula sa publiko, dumepensa ang hindi pa pinangalanang rider at iginiit ang mabagal lamang umano ang kanyang pagpapatakbo. Dagdag pa niya, halos nakakasabay pa raw umano ang aso nung una sa kanyang motorsiklo at sinubukan pa niya itong isakay ng siya ay masita. Ayon naman sa barangay, hindi residente ng lugar ang naturang rider kung saan kuha ang insidente. Naglabas naman ng pahayag ang pulisya na maring kinukundina ang nasabing insidente at kasalukuyan ang inihahanda ang kasong isasampa laban sa rider, partikular na ang paglabag sa Republic Act 8485 o ang Animal Welfare Act. Kinumpirma naman ng Municipal Veterinary Office ng bayan ng Calasiao na nasa maayos na kalagayan ang asong sangkot sa naganap na insidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.